Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan ni Barangay 31, Talingaan, City Lubut West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di man ang nasamangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam nyo ni Manong Yuan, Nemi Ruiz, kumukablaw tinim bagabigat, nimbagal daw na imbag nga oras kada kaya mga sangapada. Please share this program, share. Padayanan nyo di pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Alexandra. Iagayat, ti may sa akargador, ti may sa napintas adayag. Kaya't nga ta, dati napintas nga dayag, ti may sa laeng nga kargador. Padaanan nyo, dahil ti pagkasaritaan nga mangipanaknek manen anya talaga ken kasano, iti agayat, iti napudno. Ayat apudno, ayat, padanan nyo. Pagayam intayon na irugi nga iba sa dito pagkasalitaan ni pagayam tayong napananan. Pagayam tayong Farario. Okay? Ni Alexandra. Okay? Alexandra. Idi agayat, ti may sa kargador, iti may sa nalapsat nga dayag. Anang tumatapagtungpalan tetangayat. Kaso nung mapasamak, papagayami, padanan nyo. Okay? Irugi tayon, kalpasan na tuloy-tuloy ton. Ngayon tayo ibasa. From the beginning up to the end, sa dadagbasan kadagiti komentyo. Sa godayang nortisurat ni pagayam tayong Alexandra. Kunanan nito papagayam, Dear Manong Nemi, awan ti mangibaga asa anak na napintas. No dikit napintasak Manong Nemi. Kadago pa mi nga kakaeskwalaan iti kada kiti high school Manong Nemi. Siyak tararaken di kiti lalaki. When sumurot-surot da, sumabat-sabat da, pumasweet da, kuminday da, sa day patayam ti, I love you, Alexandra! Siyempre, Manong Nemi, akit lumukmagmat ti pusok. Kabuta, kanago pa mi nga kakaeskwalaan, agkaseksyon, Manong Nemi, siyak. Iti kapipintasan kada kami. Sumarsarunong met dagiti barkadak, Manong Nemi, ti best friend ko. Kaya, ti best friend ko, Manong Nemi, nga ni Lisa, kastapay ken ni Connie. Umapabal na kanyak, Manong Nemi, ta, magpintas ka nga talaga sika. Sugat ka po nang umababay kami kang katap nung maaringan kami. Sa bali ti pintas ko, sa bali mit pintasyo. Dito ka po na apoy nga doon kiti agar-arim kang ka. Dati pa lang ti high school. Nga mabalinday ta. Wala nga barasang tayon. Kinamig na dumakit nga classmate tayo. Agnunubyo. May sa kadakwada Manong Nemi ni Roy.
Ni Roy akit gwapo. Manong Nemi. At umat na kiti barkada na. Yan. Nagtipon ti barkada na kin barkadak. Manong Nemi. Agit nararagsak kami. Manso ti kantsaw. Agbakay kay ni Roy sika. Gwapo ni Roy. Napintas ka. Nagdaton ka rin. Ha? Ampay. Siya baka no aram matamain baga. Ngem, hep. Bad trip. Apay. Nata-classmate tayo. Ni Ador. Ni Ador Cargador. May bagay una. Adorico. Wala saan palayo na kit Ador. Ador Cargador. Wala yung kasinsin na kanumat ni Roy. Sino nga maga? Ni Roy. Da Roy ka ni Ador. Ang kasinsin. First cousin. Ang kabsat ti ama ni Roy ken ti ina ni Ador. Ang kabsat. Kaso ang kasinsin da. Kanapin ko man ang kasinsinda. Guwapo ni Roy, pangit ni Ador. Amos ta. Ang dapat dito mang angot ko sikat ng agat. Hansap, no, mapa nagkargador di parbangon. Hansap, ang di gusto mo before mo may klase. Maangot ko sila, analagas ka sila. Agat ikan. Uy, umay dito yun, umasalig dito yun. Sikat kitain na. Alexandra, sikat kitain. Imposible magtana. Agpumpiang ti langit kendagan no. Iso ti Corsonadam ni Ador imbas nga ni Roy. Da kaya man. Ang akla una yun Ano agayatak tikas ken kuha ng kargador. Unang yung sikit kitan na mas rinto. Ne, sidikin. Hi. Ano nga hi? Anak ko po si Tihala. Hi nohan nga hello. Girls, let's go. Kumano tito yun? Nabangsit ba dito yun? Alexandra, excuse me. Tapay na bagam? Ohan, kahit ka kung mga kasarita. Ano ka man bagam kanya? Panawan na kayo, nagsarita kayo. Hindi kami pintasan nga girls dito campus. Agsarita na kina-ador nga kargador lang. O, girls, panahon tayo. Ano panahon ta? Nagayumat. Pagkadano kumareta. Huwag kang magsalita lang patapos. Uy, agpakamatay klangan. Nuso lang, iso na lang yung tilalaki dito lubong. Kaya, pag no? Hindi talawan din aro din. Manong Nemi na sakit man, timbagak. Ngayon tapos nung saan da kakantsawan, di kiti barkadak, di gayom ko. Panahon tak kano? Tada kami lang kiniador, tagsarita. Ang magisumat Manong Nemi ngumasadag da Roy, kandi kiti barkada. Hey girls, nagmilya na ngayon. Ampay nga ron, nabuisit kami. Abay, dati kasinsin mo Sino kasinsin ko? Kiniador ka nga, kargador. Abay, nakabadripan yung magkungkuanan. Imasadigmanin ka na kami. Hansapi nagdigos ka, kalpas nga napan nagkargador, ita para bangon. Bagbaga man dyan sinsin mo. Bad trip ka na dyan. Abay. Amo may dubing kami. Kakaasi pa may unmiss kang kuana. At nang isalakan kang kuana. Ulilan nga din mang. Manulat tawon na, hindi matay ta. Digiti parents na. Nagyan di balay mi. Tinagabo mi Padasan na tagreklamo na kadaan na papanahon mi. Ita nga ro din, sunod ka dandanan. Awan, nagbay may sa Jabalay da. Masapa ka gring bigat. Parbangon, mapanagkargador dyan daan. No alanganin ton, kumayagbasa, saan ang nagdigdigos. Diretso dito eskwela, isuot na lahat ng tinupurmoy na. Nakakaasimet. Nakunak tinakim ko. Oh, abay kasla, limbiday ka. Ha, Alexandra. Masyan ka kani kasin ator sa kargador? Ha, nabi ko mamasyalan kapit anak ko mo. Di ka pa maasyan ka kasinsin na, sakto pa din. Abi nga niso topic tayo Abi nga niso topic tayo dyan ator sa kargador. Okay, hindi kami niyan let's go. Okay, girls, palibre ka nun ni Roy. Kinunak Manong Nemi kat napang kami at kantin. Nakaring-ringgor ka na. Ang aming klase may Manong Nemi dito nga mala. Dito'y balay Manong Nemi no kasaridadak na papake ni Mama. Hi. Sandra. Pa? No dumakit masipsipo doon na kang
Naon nagtipang panunutem. Adda kay ti sangwanan di kiti libro, notebook mo. Ngem, gamon ti ballpen mo. Samon to isangga pagbalin ng mga paggawid mo ti timid mo sa nakaunong ti pampanunutan. Sa pagam mo, umisem ka. Tunong at agsannaay ka. Ada ka di problema, Alexandra? Awan pa. Ano mat problema? Nakabalbalasan ka ni din tam. Third year high school ka pa lang. Ngayon, danimatan mapas dato nga tawan para fourth year ka doon high school, nakabalbalasan ka. Iya. Kaya nakabimbintas ka. As kasano nga dyan nabintas pa, edi mahalag ka ni mama. Sa bagay, sino ko mga arti malaam, no saan ka ni mamang mo. Manong name isal sa lutsudan naging parents ko no addan boyfriend ko. Pa, ma, awan pa'y. Di ba? Sampay nga rumbeng. Uri ito nadakti college kat saan to palang rumbeng. Dapat lang. Kahit biyang milayan nga naganak kang kati, mamagbag ka kang kayo. Iha, wala ko. Ito nga mindig itay high school student pa ilain. Adan mapaspasamak ka na ko ada. Ada pa yung di sex scandal da. Nga may upload iti Facebook. Kung narod pa, gababain. Di estudyante ti high school. Kanore pa di dati college. Ihagan anad ka. Naasilig ka nga di lalaki. Isuagan anad ka. Saan kamit nga gisisnam? Tamangan no, adda dati pasaksatam kat baka no adda dakas nga ramido na ka. Kasta ka di, papa? Sa lodsodam kinamamang mo. Ma? Hanggang ang baling ang karanta. Sangkag sa ukaragiti makapasakit, iti pada mga tao na nanuro karagiti lalaki nga agruk babken ka. Kuhay, tararamidam ka din, di mang paspasakit. Iti may isang lalaki. Kankantyawan damat namin, di kiti classmate ko nga babae, di kiti barkadat. Kankantyawan nga niya. Ada ngamin classmate mi nga, tsaka mo, no, apay nga, siya kami di mo gusto na nga sitgan. Agkras keng ka? Uwan ma, sino? Adoriko. Ngayon, pibirngas na kit ador. Ador kargador. Ador kargador. Uwan ma, ikarkarigatan na lang tagbasa. Agmay-maysan, uli lang ang demang. Agring iti parbangon, mapanagkargadot sandaan. Saan to no dumting di klase. Umay klase, umay pasa. Abay, ano yung bagbagana? Magusto na tumasidag kanyak sa umisem. Kahit na kano ka sasarita, kano kahit na kano nga kang kalay na ka makita. Kana naman tibagbagam. Gamot kan siyawan dak dagiti barkadak. Ta idurundak kindi nga lukluk-kundak. Kasi di kanto paganano ko, di ka paganano ko na ka. Anak sa unti kasta. Kahit wala yung ipasimudaag ka na kiti bata ka mabahay nga jak tupulos kayat isuna. Kapag ko mga ni Ador, at naman kasinsin na nga ni Roy. At kasinsin na? At naman, nagwapo met. Okay met. Pa, ang pagdanagan nyo, jak tupulos makinubyo, kabayanan ng nagbasbasa ak, ikarig ka na kayo detang. Uri asinurita tagar-arim kanyak, jak kayat. Manong name inaldaw nga makitak ni Ador, siyempre, malaksit Sabado kin Domingo. Agkaswala nga mga ron. Di ko magsakit, patog absent. Tamjak ka makitkita. Kung ko tinakan ko. Ngayon no adamat digiti gundaway nga jak makita manong nemi. Talangkyaw ka talangkyaw.
Napanan na nga ta? Nag-absent? No. Adot. Adot ka customer na nga. Agpakarga ken kuwanan sa tiyandaan. Eh, Alexandra. Abay, Lisa. Ano pa manunutem? Awan, abay ko na manunutek. Uy. Awan nga min ni Ador Kargador ket. Baka ang may klase ita. Kapag ko mo na awan. Kaya kahit ko pa ano awan. Tapos na awan ti mangkit-kita kanyak. Nga pasaro mis isam nga mangkit-kiday kanyak. Abi nga ano nga pampanunutem. Shh! Makaringgol ka. Tila madmadlaw mo, Lisa. Sikan sa amin kami, te crush kang kuhan. Awan iti day nga bigat manong nemi. Uray iti malim manong nemi kit awan. Naging gangay may ni Roy tasidig ko. Hi. Alexandra. Nagmerienda kayo? Sika man yung tagilibremet, Roy. Dakamot na. Alakad doon ka taking babae tagilibre kat lalaki kami. Da kami ya. Awang gayam. Ape awan na ni Ador. Sino? Ape nga na di Ador ti pa manunutim. Haan, malagip ko lang. Tawang nga rin kasinsing kayo. Di ba? Agkaruba kayo? Agkaruba kami. Agasidag kang mismo ti balay mi. Ti balay mi, kindi balay na. Balay na ko nakatag. May mesa nga ron. Ket, ape awan ni Sona. Diyak man na mo, magbibiyang ko di kasinsing ko rin. Kasinsing kami. Oy. Talagang sabat nga na in love ka rin kasinsing kong Ador Kargador ah. Ano kayo lang? Di makikilahang keng ka. Siyempre. Si Kamat. Iso ko mat kayat ko. Ibas kasi ka. Uy. Nagasta. Aklon na ako. Tsak pa kayat. Huwag gayam. Malpasan na ito yung natawen. Next year, 4th year tayo ito. Di mapuputan niya. Agraduar tayo sa high school. Sa atin itong Varsity College. O, na kami nagbabarkada may santo kurso. Da kayo nga eh. Kaya paano na ito ano? Kaya ito accountancy. O, sige. Nurse kanyak. Kuna ni Lisa. Uy, saan galangin nga makitip-tipon ti barkada no? Saan tayo papada ti kurso? Adayo pa'y data. Duwape nga tawin. Tawin. Masalangan tawin. Aging ka manom nemi ngat kabigatan na kastoon na ti nabang aramad lang ditirik na kabot adamatin sona. Uy, adan ni Ador mo. Lisa, amom, nung mabaling ko makat saan tang katugaw. Papay, isardin mo man nga yarit-arit kanyak datang Ador. Mabalin na? Mabalin? Sige, nasot ko lang. Bakante manong name break period mi kaneta nga bigat. Imasidig man tulo ko nga Ador. Kinidak nang nilisa data man rin tay Ador mo. Di ka man. Apay ko man no adda. Sika man yung tikit kita na anang siyak sika. Sika. Li, sige, siyak. Hi. Alexandra. Awa na gidi kalman. Kadang bibigyan ko man ako kadikalman. Abi bagbagam, i-report mo kanya kaon kadikalman, taabay. Abi naka... Amom lang ro din nga kasuti bagbagag kang nga asid ganak pa lang. Di saan ka naman sasdag? Sinalutso mo ka nung kaming kasin Roy, no apay nga wanak. So kahit kung ibagakin ka. Kanang ko bibigyan ko. Ore awang kakang kanayon. Ana? Di ka pala pumanaw? Da kami ti pumanaw. Da kami ti mandayo. Nagguri-gura kami di kalman. Awan bibiyang ko. Oray man pa no, nadisgrasya ka kuma. Ana? Nakasakit pa nagsasaw. Amo lang rin ang sakit pa nagsasaw. Asid gan na pa lang. Sige sorry, no, nadisturbo kayo. Allah ka, Alexandra, nagsakit tinakin na. Basol na. Amo na lang din nga kagurgurak. Obvious ba?
Pag sa kumanta ka siya, no, ang kagurgura, baka saanin nga masidigkan ka. Di na siya. Manong name din ang pasendeta nga school year. Maburburing ak dito'y balay manong name. So gamo na nga tawagak ni Lisa. Hello Lisa. Ano? Hintay man, nagpaspasyar. Maburing ak dito'y balay. Di, hindi ako. Sige, let's go. Upad kami manong name. Ti makadakas. Imbes nga ti mall, ti paparami. Nabanggam ka din ti tiyandaan. Uy, Elisa, ano to? Barat ito eh. Apa ito ti tiyandaan? Ngit, gumay ti gumatang iti mangga. Sukaan na yo. Kalbasan na, hindi di giti bye-bye. Ngunit ti karayan. Kat, apa yung kad magatang iti mall? Nangina sa dyan, dito nalaklaka. Uy, abay, ni ador mo na dyan eh. Ure gayang bakasyon kat adar yung tiyandaan. Kat kargador nga ron. Nakita na kan. Umasadagan. At ayun, dayon. Paano tituin? Ano may kayon? Pinanawan min manong name. Ngimtya ka mo. Tanumanin tumalyawak. Kit-kita anak. Saan ko dumanin talyawan? Sa kung dumanin talyawan? Bakit gamin? Sabi ka may dito Kahit di agyamang ka makita man na ador mo. Lisa, apay nga pungtot ka. Di lang mabalin nga. Saka po. Erase. Delete. Hanggang sa pagsalitaan tayo. Apay, allergic mo talaga suna. Una ikan kanjal yung kanyak. Nakabimbing nasa, kaya dito may salang kargador. O sige. Sorry, may tinga mi dito. Amo tinga umangarot na makita mi suna. Dimteng manong name iti opening hanin nga mas asidag manong name ni Ador numampay siyak ti tumang talyaw kang kuha na kumit kita. Irito ta ni Roy manong name ti kanayon ng masidag kanya. Hello. Doon ka anong aklunan na? Roy, ore at datay to ti college, jak pala kayat at na boyfriend na. Agbalin ng inspirasyon ni Ayat. Basta jak kayat. Ito na Valentine's Day. Siyempre, kadang tumanin na junior and senior proms tayo. Diba? Kaya doon. Doon tumanin nagpareha. No siga, di siga. Abay, kasla, akong pulos ti balik na ngayat kanyak, ha? Bagay ta. Kada kami amin ng boys, siya ti kukupuan, di ba? Kada kay amin ng girls, sikat ka pintasan. Diyan bagay ta. Sige. Ano sige? Inaklon na kon? Sige, kunak, mamati ak nagbagay ta. Ngam di na kahit asawon, ngaklon ka. Haging ka manong name nga dinteng. Data, nakaaldawan, dagiti puso, ngay sumat manong name, iti panakaangay, iti junior, senior proms, iti eskwela mi. Siyempre, suot ko mata kami pintasan para kanya. Kat talaga, timi po na, karigiti ba, kapadag ng babaeng, wow, si Kati Reyna. Reyna? O ba'y asawak si Kati Reyna? No Reyna, adaari. So nga saan nga si Kati Reyna? Kahit nang sawen, si Kati kapipintasan. Mukmat. Ni Roy, di dyan sigurado, da kayo man ang nagparehas. Gabota, agpair, gabota na kayo nga ruti, agbagay. Imakure ka. Ayan na nga ta ni Ador. Ni Ador man ang timapalagip mo. Isuday dyan Yaman da jarwated na. Binulbulod lang sa lang. Tapakalan na ko mga mintighatan na may barong arwated na deta. Kargador lang. Agbay may sang bibiyang karo. Uy, at daigam na nga rosa si ka. At least sa dinggatang napangitadan na katan. Umay dito ni sikat pangitadan na. Ala! Ni, di kailan? Hi. Happy Valentine's Day.
Alexandra. Hanga happy, kabutanda ka. Nang bulbulod ng gitarwatem. Ginatang ko siya, okay. Okay. Wala, okay lang, di ka ba alam? Flowers for you. 3 red roses. Uy, awatin mo! Napiapagin ni Odor tamang pintisabong yung ni Roy saan. Awatin mo! Mabaling ka di, Alexandra. Abi kami na-shock. Abi kasama ni Lisa, ni Kuni, ni Edna, ni Vicky. Gabuti si kahit ko. Mabaling ka di, nag-propose ka. Uy, nag-propose ka! Nakarga na, nag-propose ka. Ginamatak, rinapsot ko. Basta anong namin, tinted na yaw out na kanya roses. Kalpasan na, intupak ko. Sa ako, binadabanda ka nakasta. Ginatang ko na ita. Nagbanugag tinggatang ko. Kapag kami nitid mo, apay papilit mo kami. Diyan ka dimat ko na kayong kaador kargador. Nga saan nakasasidgan? Saan kan ngumasasidgan kinagagun uni? Sa ita, ibagam ka nagpropose ka. Patsin ko mga kahit ka nga ron. Ang sakit naman. Amam lang arutin na masakasaktan ka. Sige. Diyak tupulos malipatan na itong inaramit mo. Alexandra. Goodbye. Manong nemi nakita ka mismo, ti pa nagarubos na kitiluana. Kasi nakain ko kung mga kamakaman manong nemi, tapno, agpadispensanak, tapno, ibagag, noon niya ti puno. Ngem, diyak inaramid manong, tano aramidek, siyempre, kantsawandak, digiti, barkadak, digiti, eskulaan. Iligot umasadeg ni Roy. Hi! Ana? Abi ka sa tlangam, Alexandra. Ano tlangak? Sila naliday ka. Pinabainan na namin kasinsin mo. Kanam dahil na ilosak-losak ng rosas, itad na neta, idakaw min. Anak ka na ka? Agpropose ka no? Hindi niya karabalan na niya kasinsin ko nga atur kargadura. Kat ano nga ro din? Hindi, pimanawan. So, nag-awi din sa anong matandar. Ano na? Babahon. Pag pinustahan ta, saan ito mas dagdeta? Ito nag-graduar tayo. Kalpasan makapag-graduar tayo, baka no, saan nga agtulo pa nagbasa. Kasi ano ko makapag-basa? Iti college, kahit kargador lang. Abi nga, hindi yung tulungan kakabagyan na. Ish, di ko matulungan mi. Kahit kabagyan nyo. Mabaling ka din nga sa anin nga isot pagsasalitaan tayo. Umamit ngamin, Alexandra, maluksaw ka sa ngamin, tinaramid mo. Kamakami mo, tala ka man. Sika, Lisa, di bala sika. Sige, karoon kat magrugin di programa. Manong nemi, saan ang pulusan nga mas asideg, aging ka nga naggraduar kami. Eh, di ba naggraduar mi, manong nemi, awan pulos ti kaduhana. Maunay madten, kapimpiman. Awalat kabagyanan nga. Nagbaling ko makaslapan na kaina, panakagardyan na, panakaama na. Nung muna, tagang magsutil man ni Lisa. Huy, nakapimpiman ba't niya doon na kayo? Agturpos ti high school ngawan ka, abay na? May ganun? Na-advisor tayo. Isukanot mga abay. Kadi, kinama, dajen eh. Iha. Papa? Ito pagsasalitahan nyo kani Lisa. Talagang agsaruno kaya. Uwan pa. Talikodan nyo, isumat ti amana. Ay, pare. Agturpusan na kita na ito high school. Isot inaunan, pare. Isot inaunan. Dududwada. June tinaudi. The junior ko. Kat nilisa nga pare. Isot ti adat tenga.
Taluda eh. Basta. Hindi kita tayan manunay ni Ador. Ti advisor mi. Ni Mrs. Valera manunay mi tinangabay kayong kuana. Hindi mangrugin di Martsa. Paborito na ngamin. Pasara kapakanda no ko ati Aldaw. Paborito na ni Ador. Alakit pipiyamat Tadamat lang nangabay kang kuana. Advisor mi pa. Manong nemi kalpasan de graduation deta summer. Ako ko'y kami latama di classmate mi manong nemi kinaraduaran mi mapang magpipiknik. Iti karayan kung saan kiti bye-bye. Haging ka nga dimtengan manong nemi iti managragulakati klase. Isumad lang eskwela manong. Ada high school na, ada matla college na. Kikita kami, ay, kumusta? Naka-enroll tayo? Naka-enroll ka? Una. Same course ha? Oo, sige. Dati ni Roy, di barkada na. Hello, Roy! Hey, girls! Same feather flock together, ha? Kitak talaglawlaw manong naming slada sa pulik. Jak ba't nga rin kahit asarud-sudan ka ni Roy, no? Sa dinot ayan, ti kasinsin na. Ngayon din tayo, ti gondaway manong naming ngisot ng ibaga kanya. Hello, Alexandra. Hi, Roy. Ada pang panunutem? Ayan, nakas na nga ng bakante kat boring eh. Lagi di barkada. Dana pananda. Sakla di masadagkan ka. Ni Lisa, ni Connie. Adamat na pananda eh. Di siya kakin siyaklaeng. Nagbiriyan naman, let's go. Maray no aklonan nakton. Manong name si Murotak. Kabayatan nga, mimirianda kami. Yun uray ko lang nga, nakamatin natin may panggap kini Ador. Nauray ko. Kumusta nga tama din sa kasinsin ko? Abay nga siya pagsalsalud-sodam. Hindi bagik. Kung amin, malpas na graduation, kabigatan na, nagrubwat. Inrubwat na digit arwatan na. Kabigatan na digit graduation tayo? Napanan na. Nagpa-Manila. Agad siyempre sinaludsod ko, ano ba sa Manila ko? Nakakit, marbaring na dyan, ayan, tigasat ko. Kunana. Kanda no may liwliwag na panang pasakit mo kayong kuala. Nasakit na talaga direk na dyan naramid mo. Nistorya na kanyak sika. Kadi, permi ka nung as in nga nakasakit. Dinanto ka nung malipatan na dyan naramid mo. Kaldawan na kiti puso. Irinapsot mo dyan na kang 3 red roses. Inbarsakan mo sa linusak-lusak. Basol naman lang kami Ipapilit na di bagina. Sige, saan ang isupit pagsalitan na? Sige kang siyaklatan. Tunan mo aklonan na. Imbagagbat kayo hanggang karoy. Jak kayat ni madaan ti boyfriend naging ganjak makapagturpos sa college. Kinoray ito na trabaho ko. Apa yan, sir, sabi ko, pintas mo. Kitam ni Lisa, best friend mo. Ada ni Benny na. Ada kalupayan na, napasamak ka na ko ada. Ako bibiyang ko. No saan nga virgin, tikayam ko. Yabi namin nga, kasi allergic mo di kita lalaki. Kasi lanak la iraman kin Adoro. No kaguram ni Adoro, halak la iraman. Gabato sa bali Oray kasinsin kami. Basta. Jack pala kaya timaki nubyo. Period. Manong nemi malaksid ka ni Roy at dapat ni Cesar. Ni Cesar manong nemi nakagubgwapo. Ada kami idin iti third year college manong. Hello. Hi. Cesar. Flowers for you. Ala. Ang datat ni eskwela. Manano. Baka lumaik di balayo kat ipalit na kiti parents mo. Talaga. Iso nga dito silatan. Di mo ka di awaten? Awatek, thank you.
I love you. Aw, may kanyak na kita sa dinakayat. Ku kami dito yung eskwela. Amok Nga sa katiburodek, aking kuka na eskwela. Labak nang kami. Orida kami nga, dapat mamalim mi. Lamit na si balay mi. Negosyante da papaki ni mama. Duduwa ka mo lang kapsat. Apa yung naglaing kang sumumbat, mangbara. Noon niya man ti, panggip mo Cesar. Sama lang yung tuloy. Apay, man-hitter ka? Hamet, ang imjak pala kaya ti ada karelasyon na. Sayang ti kinapintas mo. Ada bang sagsaganak siguro? Ada kami ni fourth year college manunemi. Edita sa pulak ni Roy. Lisa, apay awan ni Roy? Ni Roy itat sa pula mo, hanga ador Apay ko mga ador. Check man mo. Saan nag-enroll? Alam, may salang tawan ko man. Danda ni malpas na semestre manong nemi talagang awan ni Roy. Oy, no talagang nainlove kang ni Roy. Into nung bakasyon. Ito nung Sabado. Unang Domingo. Intay to diya balayda. Tasalud-suden ta. No aping hasa nga nagbasa. Kinuna ni Lisa manong nemi kat inaramid mo yung peso. Bakit manong nemi tinasang ng sangaili kada kami? Babalasan ko na pipintas. Apaya. Sinusop sa pulo nyo. Ito ka dito barada, Roy? Nana? Ni Roy, di anak ko. Aping nga nga nagbasa ka, eskwelahan na kami kat? Ay. Uri ka sunod. Ayat men nako na may tuloy na panagbasa na. Nadisgrasya ngamin. Di asawa, ama na. Kada dyan. Nadot nagastos mi. Kaya nakautang kami pa So nga awanin Wala nga maudi ko man nga tawan, nana. Wan. Ayan na nga ro din. Agit, isod agbambantay dyan mini grocery mi. The mini grocery. Owan. Kada siya tibang bambantay ta asawa ka ta. Talaga nga, saan nga makapagtrabaho. Aking balay data na nakarikap. Ay, data ti balay din ni Ador. Nga maumit suna na ta. Hindi karador na ti high school. Lagpa Manila, jaklan amo no, kung na dyan, no, natin umubra na dyan. Di kami nagsisinurat, no, titinawag. Hawan bibiyang kang kuha na. Tapay na. Di ba, na dyan, amana, da kayo katagkabsat? Huwan. Sabi ka sila awang bibiyang kang kuha na. May kaya ka, di may pagkapkin ni Roy mo na ni Ador. Ay, kami na, hanggang mga nagbibayagan. Sige, gamanak, ti palang sarong karyo kumakin ni Roy. No, kaya tiyo, mabangka e mini grocery me. Yung saan kami nganap-napan manong. May ti panunot kinriknak manong nemi. Makakaasiman ka talaga ni Adoran niya. Uy, sino ka sasalitan? Kitsi ka. Uy, talagang masyang kiniador. Talaga ba nakakaasya ka sa anak masyan? Aging gaman nung naming adimteng into graduation. Siyempre, nanagsaka na. Kawadyan na turpo sa kon. Managsakan met dapat ni mama, manong naming kasalamat lang kini ading kong hansyon. Naggraduarak. Nagpaala kami. Kaya pagkasal nga naragsak na ito, anak ko? Pa? Apa ko sa anak ka naragsak? At alaon nagapampanunutem. Awan pa. Ada problema mo iti ayat? Awan pa yung nobyo. Karik ka na kayo. Ano nga ito problema? Awan problema pa. Bahala ka. Ibaga mo akong problema, saan ka matulungan, hindi mo agad problema. Akong problema, kasi akong pagdanagan nyo kanya.
Manong Nemi nag-take active board, kadwak latamat ni Lisa. Naging gadimteng, tigundawayan, nga namuan minti resulta. Maragsakan kami siyempre. Kat siyempre, nagpaala kami man na. Naging manong Nemi, nga kakaopisinaan kami mismo kini Lisa. Hello, Lisa. Talagang, saan na pagadayon ni Apo Diyosan niya? Manibud high school, college, ita nagtatrabaho tan. Siguro, agad dan tandong agasawa. Agad dan agasawa. Kaya pa yung boyfriend ko. Napiyaking kadada. Ni Edward, nakastrike mo tayo trabaho. Plano mi nga after 1 year o 2 years, agkalay sa hamton. Kitsa ka, friend. Abi ka di mo pala sumbatan ni Roy. Ni Roy? Kaano nga nakitak ni Roy? Ama-ama pa nga awan ni Roy. At di mo maman pasyari ni Sunan jay balay da. Pinasyar tayong awan. Yung kasi di minsan ni grocery da. Apa ko mamapanak. Sino nga Arthur Ryan? Awan. Gabata, adan trabaho, siguro. Agawat to nga taban da papakin ni mama nga. Di mga umay mangaram kanya di balay. Siyempre, di balay at pangpasyaran da kanya. Saan nga dito bisin? Kanagpaiso manong Nemi. Wen, anda ko ti silid ko. Hindi tayo baga ni mama. Agtugtugtug iti rito ti silid ko. Alexandra, iha. Ma? Ada sa ilim. Sino ka ta? Sino ka numa? Nalipatak ba tin? Dinaga na yan? Sino ka ta? Di rumarak manong Nemi. Ni Leo. Good evening. Alexandra. Yeah, Leo. Diyak balagip. Kasi nung kanta ko nakit si Kagayam. Impay pesom kami, di ba kami? Nag-meet tayo di may isang party. E di siya timbaon na gitiyan. Ikaw bisinak nga, imatender ito ang party. Business party. Yeah, flowers for you. Thank you. Tugaw ka. Dapat nung saan taon na nga mabayag. Ibaga ko noon niya 30, saan tumalit balag na, di ba? Nga, ay tanak. Yes. Ito na mo kang makita. Narik na ako na ito ngayon. I love you, Alexandra. Siguro, isap sa pulam ka, talugading ti may nga lalaki kat anda kanyak. Kasi kumantihan niya, nagwag-wag, may bagay kinapintas mo. Anapay? Nasing petak. Nasingpet ka diti agad sigarilyo? Ha? Maangot mo? Kaslakla, agang-angot iti astray? Mabaling ko ikaten. Sige, ikaten ba lang muna sa kadog subli. Diyan kahit lalaki nga sigarilyo eh. Siyempre, nagsigarilyo ka, uminom ka pa yan. Dadat ko naman na singpet ka. Ikaten di kiti mating ambisyon sa kadog subli. Good night. Oh, si Kamet. Diyan kami maanusan ti hangot mo eh. Sorry ah. Eh bam, tayo karigata kang ikaten. Awan to ti maangot ko ang ikaagat sigarilyo. Ito nagsubli ka. No, talagang maikat mo na itang ambisyon. Manong Nemi nang gayam ni Papa. Tinagsalitaan mi. Apay man takas dyan timba kami, ho. Iha. Pa, saan ka din rumbin timba ka? Takay ito ko mga rod. Takay takas dyan eh. Nakapagkisa. Wala yung pindas mo kumang ng baga. Napindas mo di ba naging baga? Alangan met nga. Ano sa klatan di makaangangot iti naka Jex ba explain? Sa bagay. No, adan tuman ang pakabasa makantikas na iha. Pintasin ng ibaga. Okay? Tasa nga masaktan di tao. Napintas mo pa ng ibaga pa. Alalala, sige ano din.
Kasi no, kami nag-aaram kang kaore tayo damo nga makita kat nagkisingis di bibig na. Sigarilyo na ito ko naklaki kat pagpapeso. Patingipan na. Change mo ger. Tila daban nga ganarim kang kaya. Ang garod pa. Naging gamanong ni agasawan de Eduard kanilisa. Ana, friend. Sikat may do honor ka, ha? Anong harot ka? Siyempre, kasi best friend, eh. Baka napimpintasak to, med honor o med honor, bride. Namit, Nasapol lang ka no, nagpapapintas to. Masapol ka pimpintasak yung sika. Mabaling ko talaga napimpintasak lahat na orin. Gagangay lahat arwatek. Nalagsak na gayam ko manong naming kaputa siyempre. Ang pimpinatagder kini Edward. Iso ti first love na mastamatan kini Edward. Medyo umapalak. Sumarano kang tumaten, friend. Marbareng. At na mauray ko. At naman na nagaharim kanyak manong name abogado. ni papa manong name ti May. Adak ti kwarto gid. Ada ni attorney. Sino attorney? Ni attorney Rolly. Apay pa. Siya ti masabol nung sika. Sika ka no. O may agaharim kang ka. Abogado, ha? Baka isot kayat nun, iya. Di abogado, manglugluko. Depende, anak. Alay ka sangwanin. Flowers for you. Manong na minyawat na kasi dito flowers. Jack pulos. Napagdan nga. Inapot ko, tiagong. Gawat ko. Apay. Na, Tony. Nabagsitak? Di mo ka di maangot, Tony? Di kaya gusto sar di Rexona. Si Muruman ngaminin. Sorry, Tony. Mawaling ka din nga, awatik latan natin nga roses kit agawit kan. Ang gabaliwan tagdigus. Inturturod mo kumalatan na, ha? I'm sorry, attorney. Prangkak namin eh. Sige, baliwak to nga rito may. Ori sa anin, attorney. Aman, umayik to pa'y. Ano mo na yung minakita man ni Papa? Ape kasi man ang tinarahin mo. Abogado pa. Ape pa, hanyo na angot? Aman, angot ko. Ape di yung baga. Nalipatan na siguro. Ape kasi mo tagar-aram ka nga. Andang kabang magsitingiwat na kabata. Nagsiksigarilyo. Ito, abogado pa, kinatao na, nalipatan na ka lang Susapo. Lakit uraya mati, matino nga kung may mangarim kang ka. Manang nimisang naliklikan nga di may isang aldaw na idagasak iti minig grocery da Roy kat adda isuna. Ay! Alexandra! Roy, adam mo yung katangan? Gumatang ka. Ilaklak naman. Kumusta ka? Gusto eh. Manager. Manager. Ang ka naggraduate? Ano eh. Ada sama mo? Live-in hanggang pa yung nagkasar. Kung naklano mauray kayo din may magpasyar ka niya. Madlaw ko man kanding nakayat eh. Talo kayat na kuma, hindi ko mapailangan datay. Agbasbasa tayo. Nakapimpinas ka lang ta. Nilisa, dagay masawa na. Hindi ka na nag-imbita rin din. Pwede na ka tinawagan. Ba't? Awan gayam. Ada kami nakasinyo ka ni Mrs. Valera? The advisor tayo? The porcher tayo? Awan. Kaslang ada plano ng mga ngaiti alumni? Reunion tayo? Uwan ka din nga tawon nga pa nag-graduate tayo. Umay ka na ko ha? Awan di mabaling yung panakil. Anak na nag-graduate, college.
Napya ka na kayo. Di, ada cellphone number na kin ka. Ada, kahit mo lang. Alaman. Kinuntak ko man nung name ni Mrs. Belera, the advisor medica at fourth year high school kami. Siyanda ito ma'am, ni Alexandra. Alexandra, nga si kapipintasan, kanidi nga bats. When ma'am, ay, sus, alagat, naimbabanta na, kontak naalak cellphone number yun ni Roy. Ni Roy. Adan sa kano plano yung mag-organize the reunion ming, ready nga tawin. When, hanggang nga makontak ta si kakumit kahit kung mag-organize. Sino nga tinakontak yun? Ni Roy kan, ni Elisa. Maragay pa ni Elisa, isot balik doktor yan, hindi? Ay, when ma'am, isot mag-organize. Kahit mo, titumulong, kontakin mo na. Ted ko kayong cellphone number na. Halata ma'am, makamukha tulatan, basta umatandarak tulatan, no, kaano? Kahit at dalabasit kontribusyon. Bale, uray mano, kahit ko. O sige, pakamunda ka tulatan, kahit noan niya petsa, kahit noan niya digri ka sa pulan. Yes ma'am. Siya advisor yu, akit masapul ka. Adaak na, anang aron, kahit siya karot bayat ko, makita kayo ba na yan, noan niya't nagtungtung palan nyo, dahil nga batch. Awang gayam iha. Ma'am? Accountant ka? Well, ma'am, nakam kinilisa. Kaobisinahan kami. Di ka nagbambala ka nila duman ni Roy. Kahang nag-return ni Roy. Sayang. O nga rin, ma'am. Sige, ma'am. Baka makadisturbo ka na kayo. Sige nga rin, nakikita tayo tulatan, ha? May pakamuntulatakan ka na kayo. Noan niya nga aldaw. No sa dinot pakaangayan na. Siyempre, ma'am, dyan matla eskwela. Di ko quadrangle. When. Manong name excited ak. Ta siyempre, mamit ko man yan, di kitiya, amin na kompleto. Nga batch me manong name. Nagrubwata ka, nasyaklat at kapipindasan nga ta. Pero na radyo nanti for how many years? 4, 8 years. 8 years. Iha, ma. Maladaw kan. Ayabam ni ading mga John, ni Mamet, adan sa mid-date dagi sa kanyang girlfriend na. Kahit napikit ko man taga-sawa ang kunak. Nga, yura-yumat lang ni manang mo, isot mo na ang gasawa. Sikap. Gumanat ka nun, na Jay, padan lang engineer. Nga girlfriend na. Sika man na ihapi nga, open nga di boyfriend mo. Dahil ti maalala na mama, ti panangiparit yung kanyak nga, the boyfriend ko, di high school at ng college. Ito kami pa, di pa basulan. Matin, dinangulit nga nangarim kanya. Manipod, ada na bang sitsang na, ada kili-kili power na. Matin, dinangulit nga kapasal, kit na kita kaubisinam. Matin, bachelor, katakwada, mama. Landi. Itata. Umatin dara kiting, alam na meron yun. Baka sikat kapipindasan lata, ha? Kada kayo nga babats. Siguro, mama. Mga dami asawa dan, sikalat saan? Sikapay nga kapipintasan, sikapay tinaawanan ti asawa. Tapos magtinag nga sila, mangayat kang ka. Di ko na yun pa, ma. Napili ak. Gusto nga awang pa asawa. Manong name siyak man lang tinangidrahim ti bukod ko ako se. Tsak pa ako ninisturbo pa iti ading ko kada date da kini girlfriend na. Nakara doon manong name nga lugan ti nakaparada. Awanan ti pagiparada ak ti kotse. Edi, tamay parada kong dimsagak. Nilat talisa, tumuno na so makakita kanya. Hey, friend! Pintas ka nga talaga. Urisi ka. Hangamadlaw nga talot anak mo no. Ano nga taluluko? May sabay lang. Ayun, gaya man. may sabay lang anak ko. Eh, Jenny, Koni. Nakadadudan siya ka.
parang kumpleto. Kumpleto tayo? Managragsakan nga rin ni Mrs. Rivera. Kaputa dito ka no palang tigi kumpleto. Apay, awan tinag-abroad ka na tayo? Awan, nangaslag rin do mga batch. Nga basita nga puta, doon nag-abroad. Inuwaras ko pa nagkita ka manong name. Saan nga kumpleto si ka? Ang kumpleto? May ka, susurta. Awan ti di makamamukin ka. Si ka nga rontis. Kasi si Katani di, urian niya nga section, di ba? Hi. Hello, Bats. Alexandra, pindas ka lang ta. Sa anak to kupas. Imdamag ko si kalangit na asawa na. Nandanin. Da kayo, makadot asawa mi na. Ado? Ay, anak mi ngunak hindi. Ada ni Roy. Roy, hi. Inabam ni Mrs. Di partner mo? Hangay may. Dito na dumada, Mrs. da eh. Manong Nemi, nangrugin ti programa. Sa nagtan na, timatak manong Nemi, ang sapulak. Uy, nasap-sapulak? Nasap-sapulak mo la, ibagam nga kompleto, kurang mo. Sino? Kurang na? Ni Ador Labrador? Ni Ador Cargador? Diyak manamon, wapay ngawan. Baka naladaw lang. Umay na dyan, posible umay. Manong Nemi, pati ni Mrs. Valera, kita umatan, nagpukumatan ni Mrs. Valera. Adal siguro na si Casio na. Dahil dyan eh, ada kaduwa na. Ada naladaw si ka. Saan siya kaduwa na? Ama mo matigid eh. Nasitgan na. Saan ka nga eh? Saan ka din nga dyan ni Ador? Wow! Nagwapong Ador. Isak ti sumabat kayong ko na. Ush! Timarahin ni Lisa, mano. Saan na lang ang inalamano ni Ador nagbeso-beso da pa'y. Insursur manong name ni Mrs. Valera ni Ador. Ito na duman-duman lamisaan kadagiti batsmi. Aging nga, hindi makasidagdan ni tayang ko. Ay, Alexandra iha. Alagip mo? Saan ko malipatan, ma'am? Ni Ador. Hi, Alexandra. Enjayan na titakulap naman ng Nemi. Inawat ko. Excuse me, salita kayo lang, mate. Ma'am, di yun kuyugan. Ay, mabit lang. Kumusta kan? Kastoy. Katsi ka. Yung karigatak ti matendar. Nga man pa'y tsak kumakayat. Tapin nga di mo kayat. Nagpagpakaasi ni Mrs. Valera. Nga matendarak. Iso nga naladawak eh. Ado nga min digit ikamkamat ko eh. Kamkamat mo nga niya. Project. Diya kapsat ni Mrs. Valera nga siman ti anak na. Siya ti nang plano ti balayda. Siya ti nang kontrata. E di makita ta na pintas trabaho. May sama ito numay. May sakang arkitek. Yeah. Siguro, manumatan ti anak yu kiti bisis.
Awang payasawak. Alexandra? Ador? Are you crying? No. Adala, napulingan lang di matak. Mabaling ka ding ibatamon ti imak. Inakbalsit iti comfort room. Aping nagsangit ka. Kahit ka kumaiding nga kamakamen, nganusan ko naramid. Kaano? Dedikal dawan ti puso. Kapanang ilusak-lusak ko, itinted mo kanyak nga roses. Ano ka nasaktan ka? Nasaktan ka kunay. I'm sorry, Ador. I'm very, very sorry. Kinunak. Ginutan ko ti imak manong nemi ka nagtartaraya ko nga paniti comfort room. Gatitoy ngayon tuloy ko manong nemi tinagsangit. Kinapuno naman ang nemi kat isuturo rayak ni Ador. Saan nga puno kagurgurak ni Ador? Iba't batag ko ni Ador manong nemi. Himamok. Nganti kas diyang inaramid ko ken ko hala. Ngan na po kahon ti ayat nga narik na kanyak. Kan-kansyawan lang amin nagiti badag nga girls. Kasla ibagada nga naka-imposible nga siya nga nakapinpintas. Kat agayat iti kas diyang kuha nga Ador kargador. Nga nang dumangit aangot na tinalaes. Nga pata di pa egdius no kasta nga nagapo iti panagkargador na. Ni Ador nga piman nga demang nga ulila. Nga pati di kakabagyan na sanda kay kayat isuna. May saitan nga arkitek. Nakagubgwapo. Sana ko nga may karikan ko hala. Manong nemi at daktikas na kasasahan. Hindi may nagkayam dinanon, Manong. Ador. May ay. Mabaling ang siyak timang punas kadagiti luwam. No. Aging kakaragit to'y marugit ang kapelang kanyak. Saan? Di kahit kong asawan. Saan nga may karitirupak na punasam? Ano ti kasangit mo? Kas na ko nakitay, kahit ko kung edi nga kamakabang ka na nagpadispensarak, punsan ko naramit. I love you, Alexandra. Adoro. Diyak kumakayat, umay. Gumutang. Amangan ko nak. Noore ka na gito ikat. Kaslas. Sanak pa lang may karika na kayo. May karika hindi pa lahing ador. Iso na lang ta. Manipuri di. Adamatan mariknam kanya kayat. Ngam kabuta may saklang kargador. Kan gabot kantyaw. Dagiti padam ng kels. Amok, kasna, hindi naman madlaw ko ken ka. Makita ka dagiti matam, tapas ray, maduktalang kang siyak tikit kitahem. Ngam, kaslang amin, di nakapapati. Nga si kakit agayat, tikas kanyak.
Mas asya na kidi. Kaya ka. Ngam ka mo. Gak maawatan tirik na. Taor jak makayat nga ramidin nga maramidin. Tap na ipakita mo kadagiti padang mga babae. Nga dayo ang mapasamak na siyak ti pagustuhan. I am so sorry, Ador. Pass is pass. Napindas mo tinaramid mo. Tanagbaling nga karit kanya. Tapnong persigiak. Nga magragpat tira paap ko. No pa'y maragrigatan ak. Gaputi panagbay may sak. Ador, si kamat inidag sangit. Ador na kiti aldaw kan rabi. Ngay ayik, di bagi. Nuapay nga siyak pa'y. Ti may irurumen, nimbas ko mga siyak, tirumbing nga tulungan. Tanawuli lak ngor ti demang. Pati di kakamagiyak. Dinakpay ang mga bigbigan kan tulungan. Ti babae nga patpatag ko, paspasaktan nak. Ang nilakit din kasgasat ko kunak. Pinadas ko ti madayo, tabarbaring na kunak no malipatag kang anjak pulos na aramid tinanglipat kang ka. No digat tunggal malagip ka. Ipursigik ti bagi, agtrabaho ak, agbasa ak. Iso nga napilik sa di Manila nga napanan. Tamawal nga trabaho ti Aldaw agbasa ak terapi. Dinakbaybay at binaybayan ni Apo Diyos. Napayad na nagitigon daw ang agsakitak. Agang ka nakapagturpusak matlayang ti kursok. Ngarawar ko ti board ko. Sa sarapaag na giti umasdag kanya kang baling nga project ko. At pa yung bukod ko ang balay. Ha? Inod to eh. Hindi pinanawak na balay. Ito yung karoba na Roy. Ginatang kunti. Lute nga nagdiswan ti balay da. Ha? Ti balay da nga ron. Imakardan. Nabanda nang ipatak darito ya. Abong-abong. E di kiti nang irurumang kang kakabagyam. Kuhan. Nakasagana ka matlatawang tulong kadakwada. Apay nga sang imbaga ni Roy kanyak dito eh. Dinangamin nga mo siya. Tinanggatang. Tapati din nagdisuan di balay mi. Ginatang ko pa eh. Sa aming ako ka na dyan eh. Agup-upa ka man lang. Yeah. Kanot na oding ba nagsarita yun ni Roy? Ito lang. Kan before nga naangay dito eh. Sinalutsod na may panggap kanya. Dinamo nga siya, tinanggatang ka rin nga lote. Ken dinamo nga kukwak, tinapintas ka malay. Nagbaligat. Gabutan nagbaling nga karit, di ba na kayo rumen ko? Di ba nakasakit ko? I'm sorry. Awanin tayo doon nga sorry. I love you. Adore. Ako pa'y asawang. Di ka pinadaan di boyfriend. No pa'y ado na ginagararam keng ka. Gabuti si Katuroraya ka, Dor. Kanagyaman ang tanagtalin na edak dita puso. I love you more, Ador. Naging narakop kami manunay mi kat naglahalang itinapahot na kinibibig mi. No, oral nagtipon tibutig manunay mi kan luwa.
At pati isunag at nagsangit ka nagluwa manong. Yung saan mingin, daneng, hangabali ko na. Tinaskan kat nagtipunan ti ayat kan ayat. Ti bagi kan bagi manong name iti day nga oras. Naduktalan na kami ni Lisa. Oh, huy! Ala? Friend, dakay madlang? When ni Architect Ador. Nagwapo nga ron sa Architect Pine. Mabalihan, excuse me ha. Naklagpaksay. Let's go. Ador. Bandan. Tumipon tayo yan digiti. Batsta. Umayk to di balayo. Umayk to kidawan. Digiti imam. Kanagiti parents mo. Ururahin ka. Kahit kumatin taga-asawa. Umapala akong nga dasawa na. Kastamatan nga, umapala akong nga danak na. May nga agbayso manong name ni Ador. Kasi siyempre niya mamuka na papake ni mama. Ni ading ko nga June. Manang, architect. Ano project na? Ganadang bukod na kabalay. Pama ni Ador. Architect Ador. Iyo, maragsakang kan unay, tadimtim ka ni tibiyag, ti anak mi. Ada ka idin, imadayo ka. Uwan sir, ang ibuta, nabanak nagigasang-gasat sa Manila, idyak ng trabaho ka nagbasa. Ay, hanakon nga huwakan ti sir. No, kayo tsuk, papatawag kong kata kayo. Gabuta, iso ting mayak tapos ng pagsaritaan tayo, panagkalay sa amin ka ni Alexandra. All that time, mawanan ti problema. Bagayo lang noon yung petsa, sa'yo isagana ti amin. Approve. Anong name may nakdinagas ni Ador iti may nga malem dito opisina. Iti kotsena. Nagpintos ti kotsem, architect. Napibitas nga amang yung ti kotsek. Architect ko na sweetheart. Sweetheart? Ay, Lisa. Ay, Ador, architect. Ay, sino may mangalamat kang ka? Nilakay ko, ni Edward. Eh, nakay mo lang nagkatuloy ang Edward. O, papanan nyo? Ipashare ko isunan di balay. Tapos na makita naman tin balay, Uy, yakas to yun, dandanin ti kasaryo. Makasaganan ti aming. Bintos nga talaga ti balay naman, Nemi. Ti balay minto. Dito tiyan iti ti balay da Roy, di ba? Abay nga, inaladam mo, taglawlaw. O dapat lang alada ka, balay ko gayam. Ito na nga diyan da Roy. Jaya. Kumusta ni uncle mo? Ni papang na? Jay, ibaga karot ka daging kinayanting pakidadan to nga balbaliw. Tapos na nagkastakit hanggang kasi diyang kakaasit lang nga na naatake. Ngam ko namat ni auntie. Ako ka ng kwartada. Siya ti makampunak man. Ni Roy nga Ija ti balay da Roy. Raman ti libin na. O assisting ba't kang ka? Agpakpakawan met. Nga si kang ngayon Roman daddy at binaybayan da nga dito tulungan si kamat ng trapitas ti biyag na. Abi nga di mo kaguray da. Diyak kaguray da. Awan ti kagurgurak. Amom nadaguram ti padam nga tao nadagsan ni barokong mo Ador. Isa na isa, isudat ng tulong kanya Saan nga po nung direct tinulungan? Binaybayan da ka na, di ba? Tulong da, tisanda nga parang bigbig kanya. Talagbaling nga karit kanya. Sa bagay, tinulungan ka pa Gabot sinagtan ka. Naging ka manong naming nga naangayin ti kalay sa amin. Manong naming. Ni Mrs. Berera, kini Mr. na, isot di panakaperet na. Uwan. Isuda manong naming. Iti inalamano, dapapake ni mama. Ilag mamarcha kami manong naming. Damok, angkel kan antim, iti mga abrikan ka.
ni kay Mr. and Mrs. Valera. Hanggang na po ti komunikasyon mi kay ni Mrs. Valera. Nga bats tayo. Isu ti maysa nga nang gagayad kanyak. Tapnog porsigiyak. Isu ti panakainak. Isu midlagay may graduar ti high school kay isu pinangabay kang kanya. Manong nemi iti maangay iti padaya reception niya mamunak ni Ador manong nemi iti adto makakamagyan. Adamat dagiti napintas ti biyagda, damat saan. Idada kami iti ni Roy. Ay, congratulations kasin. Alexandra, kung naktupay nga kada kayo nga kayo tumatlag katuluyan. Kandi karabal ta iti kasin na. Jak maasid ka iti Alexandra, nagsikat makaasid mapangkapag may merienda. Nganda kayo matlahing pinaspati biyagyo, nakakaapal kayo. Nagnahid kam nga road, siyempre, iti asawak, iti balay nga panakder na dito kami nga grubwat, nga mapanag trabaho, mapanasarong karan, iti adu nga project na manon naming, mapanag iti opisina, sano agawid ak dito balay, siyak tagasikaso, makalakam ko matikatulong mi, sa tanto lang mga katulong nung ganakak, kunak mo. Sa paano ba't agawid manong naming kat siyempre, agpatpat nagpapaskam to, aging ka manong naming nga nagsikogak, lalaki ti muna ang anak mi, Adorico Jr. Saan man lata manong naming na pukaw ti komunikasyon mi, kada kita bats mi nga nagbaling ang best friend ko, agpipinadamag kami. Aging ka natan kami pa iti may isang anak, babae manong naming ni Angelica. Karetoy manong naming tawen 2020 nga napalabas. Napasardeng man manong naming project na. Ngam kada tumitlang nga tawen 2021 nga nagpursigi manen manong naming ti asawa. Nagsubliak man ti bisina manong naming adan katulong mi kanyaya digitan anak mi. Dahito iti pagkasaritak manong naming nga tinaminsan kadagbabawiak no apay nga sinaksaktak idi ni Ador. No mampaisot ikis ti pusok ngam gapo ti kantyaw dagiti padak nga babae. Naramid ko ti kasjay. Ngam ti bagyamanak tasanak ginura ni Ador no dagiti inaramat na ita nga karit iti panakasakit na. Tapno ni pursigi na ti balay. Ada kami matlang ti naikari ngagkatuluyan kaya nagtaktakunay na itong palpiyag. Agyamanak manong nami ti anos mo nga nangurnos ka nang ibasa ti pagkasaritaak. Kat sabi kumata damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan tibiyag, kada kitipada kadimngeg. More power to your program and God bless. Tuyag yaman nga bagayam mo, Alexandra. Thank you matkang ka, Ma'am Alexandra. Iti panang-share mo, iti pakasaritaan niyo kin Ador Cargador, dati nga Cargador, itan kita architect. Thank you. Salamat mat kada kiti amin nga nag-comment, nagbuya, nag-share